في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتاتي من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتاتي من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا فمضيت إلى حفظ السور كي أقطف من خير الدرر فالآي ضياء في صدري يزداد على الظلمة ألقا غصت بها في بحر حاني ما بين أسام ومعاني أزداد برب الرحمن ثقة عملا حبا شوقا وبه في السيرة ما يشهد بالنهج المختار محمد كم دل على الخير وارشد كي ندرك بالهدي الحقا كي ندرك بالهدي الحقا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي حمده أهل السماوات وأهل الأرض طوعا أو كرها فهو المحمود الذي في كل حال وعلى كل حال وهو المحمود الذي بحمده تتفتح أبواب الخيرات أشهد أن لا إله إلا الله إله تفرد بالكمال والتمام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وتخلك وتأدب بأدابه إلى يوم الدين أما بعد أيها المشاهدون الكرام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Una sa lahat mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nandito naman tayo ngayong gabi na magbibigay ng sermon tungkol sa mga ikakalakas ng ating paniniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat ito'y pinagmana sa atin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam yung kanyang mga salita, yung hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At dapat intindihin natin na dapat lagi rin tayo nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. 24/7 dapat ang papasalamat natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat tayo ay binibigyan pa ng buhay at binibigyan pa tayo ng lakas. So alhamdulillah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, maraming mga tao na naniniwala sila ang Panginoon ay mayroon. Maraming mga tao naniniwala ng huling sugo ang Propeta sallallahu alaihi wasallam si Muhammad. Subalit, mayroon isa sa atin naniniwala silang Allah mayroon. Subalit, minsan yung paniniwala nila hanggang doon lang. Hindi na tumataas o kaya hindi na sumusobra ang kanilang paniniwala. Kasi ang iba sa atin, ang pagkakaalam nila ang Allah ay mayroon, subalit hindi nila alam o kaya mayroon sa kanila na hindi naniniwala na ang Quran, ang banal na Quran ay ito'y salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam din, ang lahat ng bagay ng ginawa ng hukum, ahkam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ang nagpamuka.
o naggawa kung ano ang ahkam o hukom ng pinababa ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. Ang Islam ay kumpleto. Ang Islam ay walang kulang, walang labis. Kumpleto ang Islam. Sapagkat ang Islam, ito ay walang ibang walang ibang nagsabi kung anong rehilyon ng Islam kung hindi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dito natin malalaman kung sino talaga ang may tunay o paniniwala ang kanyang malakas ang iman. Sapagkat tulad ng sinabi ko, maraming mga tao na naniniwala sila. Subalit kulang sa atin na yung naging recognize siya bilang mu'min. Pag pag-usapan natin Muslim, maraming Muslim. Ang Muslim, ano bang pinagkaibaan ng mu'min at saka Muslim? Ang Muslim, ang pinagkaibahan at saka mu'min. Ang Muslim, maraming Muslim, pangalan lamang ay siya ay Muslim. O nasa pananamit niya ay siya ay Muslim. O sa kanyang mga kaugalian siya ay Muslim. Subalit ang mu'min, ang mu'min, wala siyang ibang inaatupag o wala siyang ibang inahangad, kundi ang makuha niya ang rida ng kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala at wala siyang ibang paniniwalaan kundi ang Quran at ang salita ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, kung tayo ay tunay na may iman, may tunay tayong paniniwala, wala tayong ibang paniniwalaan kundi ang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam at ang Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Marami sa mga sa atin naniniwala pa tayo sa mga yung mayroong mga sa atin minsan pag pinanganak ka ngayon, year of the rooster, year of the rat, year of the dragon. Ay ganito ang swerte mo, ganito ang swerte mo. Maraming taong ganyan naniniwala. Kaya sinabi ko, maraming mga tao na gusto na maging Muslim, maraming Muslim, subalit mahirap maging mu'min. Ano ba yung mu'min? Na wala siyang ibang pinaniniwalaan. Wala siyang ibang pinaniniwalaan kundi ang banal na Quran at ang salita ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Stads, medyo dumikit tayo, no? Umina yung signal. Subhanallah. Ustaz Marwan. Bismillah. Dumikit tayo. Umina yung signal ko dito. Umina yung wifi. Mahangin kasi dito. Ustad, tuloy lang po. Okay naman po dito sa amin. Maganda po. Maganda. Okay, maganda. Alhamdulillah. So, ang tunay na mu'min, yung may tunay na paniniwala, wala siyang ibang inahangad o wala siyang ibang tinitingnan o pinapakinggan kundi ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang salita ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kung siya ay naniniwala sa mga tulad ng nakikita natin, year of the rooster, year of the rat, yung ganito, ikay ganito, kung maging ganito ka, yung biyaya mo, magiging marami ganito. Kung naniniwala pa sa mga ganon, ay dapat i-check natin ang ating iman. I-check natin ang ating iman sapagkat ang iman mo ay kung baka sa mga cellphone ay nalubat ang iyong iman. Ay kailangan siyang i-charge. Kaya kung gusto mo maging mu'min na tinatawag na isang mananampalatayang tunay na wala kang ibang hangad o wala kang ibang dapat na
paniniwalaan kundi ang Quran. Kaya sabi ng Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anhu, isa sa mga nagpalaganap ng Islam, si Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anhu, ang sabi niya, Ima'uddin kulluha al-Islam wal-Iman. Ang sabi niya, ang kabuuan ng relihiyon, sabi ni Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anhu, al-Islam wal-Iman. Ang relihiyon Islam at ang iman. At ito'y binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito'y binigyan niya ng daraja, binigyan ng kung ano ang kung binigyan ng daraja, ibig sabihin may level kung ano ang level ng mga iman at saka anong pinagkaiba ng Islam at saka iman at yung ihsan. Ang ihsan, siya ang pinakamataas na, kung baka sa level ay pinakamataas na level ang ihsan. Ano bang ihsan? Ang ihsan, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam nung siya tinanong ni Jibril kung anong ihsan. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ta'budullah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ta'budullah ay dapat ikay manampalataya sa Allah. Dapat ikay sumamba sa Allah subhanahu wa ta'ala na kunwari ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nakikita mo. Ibig sabihin, kung ikay nagsasala, kung ikay gumagawa ng nagsasala ka, nagpipray ka, nanampalataya ka, ay kunwari nakikita mo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kung bakit, pag ito'y kung ito'y kunwari na nakita mong Allah subhanahu wa ta'ala, kung ikay nanampalataya o nagsasala, ay mabibigyan ka ng takot. Anong takot? Matakot ka, hindi tanggapin ang iyong kabutihan, hindi tanggapin ang iyong pagsasala, sapagkat inisip po ang Allah subhanahu wa ta'ala ay sa iyong unahan o nakikita mo siya. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kung hindi mo siya makita, ay makatotohanan ikay nakikita ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang ibig sabihin, pag tinakbir mo, pag nagtakbir ka, nagpray ka, nagsala ka ng 5 times, ay dapat wala kang ibang hangad, kundi matatanggap ang iyong pagsasala o pagpapatirapa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat iniisip mo nandyan ang malik o malik, nandyan ang yung pinuno, nandyan ang leader, diba? Tulad din natin dito, pag nagpipray tayo, nandyan yung leader natin, nandyan ang boss natin, inaayos natin ginagawa. Kung baka minsan nagpapakita ang gilas tayo. Pero ang Allah subhanahu wa ta'ala, ipakita natin, ayusin natin ang ating pagpipray. Sapagkat, pag hindi natin nakita ang Allah subhanahu wa ta'ala, ay katotohanan nakikita tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, iman. Pangalawang antas ay iman. Ano bang iman? Ang iman, tulad ng mayroon iman, al-imanu ay tulad ng sinabi, tinanong ang propeta sallallahu alaihi wasallam, si Jibril ay nagtanong sa propeta kung anong iman. Ang iman ay mayroon tayong 6 na iman. Amantu billah, naniniwala ka ng Allah ay mayroon. Naniniwala ka rin ng Allah, naniniwala ka rin sa kanyang mga kutub, yung kanyang mga kitab, at sa kanyang mga propeta, at naniniwala ka sa mga kadar, at naniniwala ka sa yung kadar na masama at kadar ng kabutihan. So ito'y nakapasok sa rukun tinatawag natin arkanul iman, sa paniniwala ng iman. Pangatlo ay Islam. Ang Islam, ano bang Islam? Tinanong ang propeta sallallahu alaihi wasallam ni Jibril, ma huwa al-Islam? Ang Islam, asyhadu an la ilaha illallah, iqamus salat, ita'uz zakat, saum Ramadan, wa hajjul bait. Ito'y Islam. So, ibig sabihin, ito'y mayroong pinagkaibahan. Subalit, itong iman natin
ang iman natin, yung iman natin minsan ay minsan yung iman natin natatanggal, naaalis ang iman natin kung tayo'y dinatingan ng problema. Ang tunay na mu'min, ang tunay na nanampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang tunay na may iman na malakas ang kanyang paniniwala, malakas ang kanyang sumampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, pag ito'y dinatingan siya ng pagsubok. Doon natin makikita. Kasi marami sa atin nagbabalik Islam, nagsasyahada, asyhadu an la ilaha illallah, sila'y sumasaksi. Karamihan nakikita natin doon sa mga Saudi Arabia o sa mga dyan sa Maynila. Nagsasabi sila, asyhadu an la ilaha illallah, nakikita mo, sinaksian natin lahat kung paano sila maniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit pag ito'y dinatingan, pag ito'y nakaranas ng kahirapan, sila'y biglang tumatalikod sa kanilang paniniwala. Ibig sabihin, yung iman natin, hindi pa kung baka sa mga cellphone, hindi pa full charge. Hindi pa yung iman natin, hindi pa napo-full charge yung iman natin sapagkat yung pagpasok natin sa Islam, nagdadalawang isip tayo. Kaya kung kapatid, kaya kung papasok ka ng Islam, kung magmo-Muslim ka, ay dapat ibuo mo ang iyong paniniwala. Ibuo mo ang iyong pagsunod. Sapagkat ang pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dinadatingan tayo. Kaya sabi ko sa inyo, makikita natin kung sino ang tunay na mu'min. Ang tunay na malakas ang iman pag siya'y dinatingan ng problema. Anong sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ito'y sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal Quran na banggit sa Suratul Ankabut, verse 10. Ito'y sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ بِاللَّهِ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ وَلَئِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِنْ رَبِّكَ لَا يَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِيَعْلَمَ فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. Itong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ. Mayroon sa mga tao o sangkatauhan na sila'y nagsasabi, aman na, kami ay naniniwala, kami ay sumampalataya sa nag-iisang Diyos. Nag-iisang Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala. Marami dyan sa atin, di ba? Kami naniniwala, wala kami ibang paniniwalaan kung hindi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang sinasabi ng mga tao. Faida uvi Allah, subalit kung sila'y nakaranas o kaya sila'y dinatingan ng pagsubok at nakaranas ng kahirapan, ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah, ito'y gawin nilang dahilan ng sabi nila, ang problema kasi tumalikod tayo sa dating paniniwala. Parang ganito yan. Para maintindihan natin agad kung anong purpose ng binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano bang ibig sabihin nyo? Ibig sabihin, minsan nagsasyahada tayo, asyhadu an la ilaha illallah, naniniwala na tayo. Subalit minsan, pag humingi tayo ng tulong, dinatingan tayo ng problema, nakaranas tayo ng kahirapan, mayroon sa atin minsan, tumatalikod. Sabi niya, kapatid, katulad mo rin ako, nag-Muslim na ako, pero pag may problema ako, hindi mo ako tinutulungan. Anong sabi ng kaibigan mo? Ang problema kasi, tinalikuran mong paniniwala mo dati. Dati kang Katoliko, dati kang iglesia, dapat bumalik ka doon. So yung iman natin, nagdadalawang isip.
Hindi natin alam yung pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala kung talagang totoo ikay nananampalataya o sumampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung yun ang dahilan, tulad din ako, yung dyan ako sa Manila, mayroon akong nakita, naranasan, mga kapatid natin, hindi naman lahat, hindi naman lahat. Ito observation lamang. Minsan, pag mayroon silang nakitang mayaman, nilalapitan nila, nakikipagkaibigan sila, tapos pag sila'y dinawaan, ginawaan, o kaya bigyan ng sermon, ay sabi nila, brother, sister, gusto ko rin magbalik Islam. O siyempre, nakakita binigyan ng kailangan, binigyan ng pangangailangan, kung anong kailangan niya, binibigyan siya ng kapatid o binibigyan siya ng mga mayaman, yun. Nang dumating ng isang araw na isa'y nagkaroon ng problema o nakaranas ng kahirapan, tapos hindi siya natulungan, umaalis siya. Sino bang niloko mo? Wala kang ibang niloko kundi ang iyong sarili. Sinayang mong iman mo. Pinabayaan mo yung iman mo. Ang alam mo ba yung iman? Kung kaya lang bilihin ng mga tao ang iman, siguro bibilihin ng mga tao ang iman. Subalit ang iman ay hindi nabibili. Ang iman hindi nakukuha kung saan-saan, kundi ito'y biyaya galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang mundo ay binigay ng Allah. Muslim man o Kristiyano, ang mundo ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng nangailangan. Kaya minsan napapansin mo yung mga taong yung mga taong hindi naniniwala, ibang paniniwala nila ay yung mga nakikita mo minsan yung mga Kristiyano, yung mga Katoliko, yung mga ibang paniniwala, nakikita mo mas magandang buhay kaysa sa atin. Mas mayaman kaysa sa atin. Alam niyo kung bakit? Sapagkat ito'y pinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi niya tayo pinagkaiba. Subalit pagdating sa paniniwala, pagdating sa paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, tayo'y iniba ng Allah. Kaya sabi ko kapatid, ang mundo'y binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala, gusto mo man o hindi, binigay ng Allah. Anong sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ito inulat ni Imam Muslim, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yu'tid dunya man yuhib man la yuhib. Ito'y sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Wala yu'tiyal iman illa man ahab. Allahu akbar. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang mundo, makatotohanan, ang mundo ay binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng may gusto o hindi. Ibig sabihin, whether or like it or not, ang mundo ay binigay ng Allah. Kaya huwag kang magtataka. Bakit ang mga Kristiyano, ang mga Katoliko, yung mga Iglesia ni Cristo, yung mga ibang paniniwala ay mas maganda ang buhay sa atin? Minsan sinasabi natin, ako isang Muslim, ako nananampalataya, ako'y sumusunod sa Quran, pero subalit, bakit ganito ang buhay ko? Subhanallah. Bakit ganito ako? Yung mga iba, nagsishirk sila. Nagtatambal sila sa Panginoon. Subalit ang kanilang buhay, ang kanilang kabuhayan, ang ganda. May sasakyan, yung bahay nilang laki, ang gaganda. Bakit ako? May iman naman ako. Bakit ako ganito ang buhay ko? Bakit naging ganito? Muslim ako, naniniwala ako kung ano man ang pinabatid ni Allah subhanahu wa ta'ala.
at ang kanyang sugo. Kapatid, hindi tayo iniba ng Allah subhanahu wa ta'ala pagdating sa mga biyaya. Pagdating sa mga rizki, hindi tayo iniba ng Allah. Maniban na lamang kung sino sa atin ang masipag gumawa ng dahilan upang makamit niya ang biyaya na ibibigay ng Allah. Intindihan niyo? Sapagkat ang mundo binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya wag tayong mag-aka-aka, wag tayong magtaka. Bakit ba ganito ang buhay ko? Pero kapatid, hindi mo ba naisipan kung gaano kahalaga ang iman na binigay sa iyo ng Allah? Ang mundo, kahit gaano pa kadami ang iyong iyaman, kahit gaano pa kadami ang iyong mga ari-arian, balang araw ay mawawasak at matatanggal din yan. Subalit ang iman, hindi yan kayang bayaran. Ang ari-arian kaya mong hanapin, ang kayamanan kaya mong hanapin, subalit ang iman, hindi yan kayang ibigay maliban kung sino ang mahal ng Allah. Anong sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Inna Allah yu'ti dunya man yuhib man la yuhib, wala yu'ti al-iman illa man ahab. Binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mundo, o gusto man o hindi, ang mundo ay binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng tao, sa lahat ng kanyang alipin, Muslim man o Kristiyano, gumagawa ng kasalanan o gumagawa ng kabutihan, lahat ay binigay ng Allah. Wala yu'ti al-iman illa man ahab. Subalit hindi binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pananampalataya, ang iman, hindi binigay ng Allah maliban kung sino ang minahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Ibig sabihin, kapatid, mahirap ka, wala kang ari-arian, lahat ng mga bagay hindi mo nakamit, pero may iman ka, naniwala ka sa ng Quran ay walang ibang salita kundi ang salita ng Panginoon. Naniwala ka ang Quran ay galing sa Allah subhanahu wa ta'ala, at naniwala ka ang sugo ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay si Muhammad, iyo'y pinaliwalaan mo, isulat mo ang iyong pangalan, isa ka sa minahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya huwag ka na magtaka, mahirap ka, pero yung iman mo malakas, yung paniniwala mo hindi kayang bayaran, pinili ka sa dami ng mga tao dito sa mundo. Sa daming nagsasabi sila'y Muslim, naniniwala sa Allah, subalit hindi sila pinili at binigyan ng iman o paniniwala ng totoo. Alam mo ba? May isang dumating sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Dumating. Ito yung aya na ito'y binanggit sa Suratul Hujurat, verse 14. Ito'y dito natin makikita kung sino ba talaga ang tunay na mu'min. Tulad ng sinabi ko, doon mo makikita, diyan mo makikita ang tunay na mu'min. Ang tunay na may paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala pag siya'y dinatingan o nakaranas ng kahirapan. Nang dumating itong aya na to, kasi yung mga iba sa atin, although hindi tayo, ang iman, ibig sabihin talaga ng iman, lahat ng hindi natin nakita, ang tawag dyan iman. Lahat ng hindi mo nakita, ang tawag iman. Bigyan ko ito ng sample. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sa loob ng libingan, mayroong dalawang anghel na si Munkar at si Nakir. May dalawang anghel sa loob ng libingan. Pag ang taong nilagay na sa loob ng libingan, natabunan na ng lupa, nalagyan na ng, tapos umalis ng mga tao, ay siya'y bubuhayin ulit. E tapos yun,
yung dalawang malaika ay tatanungin siya. So, ibig sabihin, hindi natin nakita. Hindi natin nakita. Sino bang nagsabi na may malaika o may anghel sa loob ng libingan o sa loob ng lupa? Ang propeta sallallahu alaihi wasallam. So sabi mo, imposible. To cease to believe. Huwag kang mag-i'tiqad, huwag kang maniniwala to cease to believe. Pag tayo ay nagsabi to cease to believe, brother o sister, i-check mo yung iman. I-check mo yung iman. Pagdating sa kabilang buhay, pagdating sa paniniwala, dito sa mundo, yung mga pulis, yung mga nanguhuli, kailangan nila may ebidensya. 'Di ba? Dapat may ebidensya. Pero pagdating sa kabilang buhay, pagdating sa sabi sa Quran o sa salita ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi mo kailangan ng ebidensya. Kailangan mo lang kung anong sinabi ng propeta o kung anong sinabi ng Allah. Sabi ng propeta, mayroon dalawang anghel sa loob ng libingan. Magtatanong. Hindi mo nakita. Sino bang maniniwala? Iman. So ba? Iman. Kasi hindi mo nakita may anghel sa loob. Iman ang maniniwala dyan. Iman ang magpapatunay. Pag naniwala ka doon na sinabi ng propeta may dalawang anghel sa loob ng libingan, naniwala ka, isulat mo yung pangalan ng iman mo ay tumama. Ang iman mo ay lumakas. Pero pag hindi ka naniwala, nagdalawang isip ka, sabihin mong iman ko hindi tama. Tulad ng mga scientist. Sa panahon ng mga Europe, maraming mga scientist sa mga European. Nang nabasa nila na binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam na mayroong dalawang anghel sa loob ng libingan, kailangan nila ma-prove. Ay dapat makita nila talaga kung mayroon talagang malaika sa loob ng libingan. So, anong ginawa ng mga scientists? Ang ginawa nila, nilagyan nilang CCTV sa loob o kaya camera sa loob ng libingan. Para ma-prove nila. Kasi meron silang paniwala, to cease to believe, yun ang paniniwala nila. Pero sa ating mga Muslim ay mu'min, ang paniniwala natin yung hindi natin nakikita. Kung anong pinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Nandun, nilagyan nila at kumidlat ng sadlit. Excuse lang. Kumidlat ng sadlit at gumalaw yung lupa, sumabog ang kanilang kamera at sila'y namatay. Alam mo kung bakit? Kung pinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala ang dalawang anghel sa loob ng libingan, makikita mo lahat ng tao dito sa mundo ay magmumuslim. Lahat ng tao ay maniniwala, lahat ng tao, tatalikuran nila ang kanilang paniniwala, magbabalik loob sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit, bakit hindi pinakita ng Allah upang yung iman natin malalaman kung kung tama ba o hindi. Yan. Kaya sabi ko kung kailan natin malalaman ang tunay na may iman, ang tunay na sumasampalataya, pag siya ay dinatingan o nakaranas ng kahirapan. Ano pang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Tulad ng sinabi ko, ang iman, lahat ng hindi natin nakikita, ang tawag iman. Ano pang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Nang binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang aya ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kayong mga nananampalataya. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Tulungan nyo ang inyong mga sarili at ang inyong mga kamag-anak, kapamilya na tanggalin sa loob ng impyerno, sapagkat ang panggatong sa loob ng impyerno, tao at bato. Sino maniniwala dyan? Hindi natin nakita. Ang maniniwala dyan, iman.
Pag sinabi mo imposible ang panggatong tao at saka bato, ang sabi ko sa iyo kapatid, ikaw at ako ay mamamatay. So una, nang binanggit ito ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nang sinabi na ito, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijara, ay tumaas ng kamay yung isang matandang sahabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. May isang lalaking tinaas niya ang kanyang kamay. Matanda na. Dito sa atin, yung mga tao, ayaw nilang tumanda. Tanungin mo ng lahat, huwag mo lang tanungin ang edad. Anong sabi niya sa'yo? Pag tinanong, ilang taon ka na ba? Tinanong mo na lang yung mukha ko, huwag mo lang tanungin. Di ba? Ayaw nang tanungin yung edad nila eh. Bakit ayaw lang tumanda? Nung una. Pero ngayon, simulang mayroon ng allowance o mayroon ng natatanggap yung matatanggap ng yung pensyon, yung mga senior citizen, halos lahat naging senior citizen na. Nung una yung maging matanda. Ngayon, yung bata pag gusto maging matanda sapagkat pag senior citizen ka, meron kang 20% pag bumili ka sa pharmacy, kung saan ka bibili, at meron ka pang allowance monthly, saan ka pa? Di ba? Pero nung una, ayaw tumanda. Pero ngayon, yung mga edad 40 pa, gagawin na agad 60. Sabi niya, para makapasok tayo sa mga senior citizen. Ganun ang mga ugali ng mga tao. Pagdating sa pera, pagdating sa mga pera na yan, kahit hindi matanda, gustong maging matanda. Pero pag tinanong mo ng edad, ayaw magsabi. Pero ngayon, gusto maging senior citizen lahat. Yun, tumaas ng kamay ng isang matanda. Sabi na sa propeta sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, o sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. O propeta, al-hijaratu jahannam kahijarati dunya. Sabi niya, propeta, ang binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang binasa mo kanina, ang panggatong sa loob ng impyerno, ang bato at ang tao. Yung bato na yan, parihas ba nung bato nakikita natin dito sa mundo? Tinanong niya, sabi na propeta, magkasimparihas ba ang bato dito sa mundo at ang bato panggatong sa loob ng impyerno? Anong sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Ito'y nabanggit sa tafsir Ibn Kathir. Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la sakhratun min sakharin a'dham kajibalid dunya kulliha. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, wala sa mga kabato-batuhan, wala sa mga batong-bato na ipanggatong sa loob ng impyerno na iipunin mo at ibuo mo ang lahat ng kabundukan dito, mas malaki pa doon. Subhanallah. Iyadan billah. Panood billah min dhalik. Ipunin mo lahat ng bundok dito sa mundo, mas malaki pa ang bato'y panggatong sa loob ng impyerno. Sabi natin, imposible ang laki ng bundok. Tapos paghaluin pa lahat, mas lalong lalaki. Sabi mo, imposible. Imposible? Ang sagot ko sa iyo, mamamatay ka rin. Pag sinabi mong imposible, yung iman mo nasira. Yung iman mo nalagyan ng dumi. Sapagkat propeta ang nagsabi, ibuo mo ang lahat ng bundok dito. Mas malaki pa ang panggatong sa mundo. Alam mo kung bakit? Sino bang maniniwala ng laki ng bundok, tapos ihalo mo lahat ng bundok, mas malaki pa ang panggatong ng bato sa loob ng impyerno? Sino maniniwala? Ang tanong, iman. Iman ang maniniwala. Sapagkat hindi mo nakikita. Iman ang maniniwala sapagkat hindi mo nakita. Pag nagdalawang isip ka, ang sagot ko sa iyo, kapatid, ikaw at ako, tayong lahat mamamatay. Diba? Yun ang ibig sabihin ng iman. Lahat ng hindi mo nakikita.
Kaya may isang tao, sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam, dito makikita mo na naman, mayroon palang taong na gusto, mayroon palang taong yung paniniwala niya, yung iman niya, lumalakas lamang kung hindi siya dinadatingan ng karanasan, kung hindi siya dinadatingan ng problema. Tumataas lamang ang kanyang iman pag siya'y nasa loob ng kasiyahan. Pero pagdating ng problema o kahirapan, tumatalikod siya. Sinisisi niya, bakit ba ako naging Muslim pa? Bakit ba ako naging ganito? Sinisisi niya. Sapagkat ang pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala, kayong mga nagbabalik Islam, meron akong unang mga kasamahan. Subhanallah. Hindi lang mabigyan ng isang latang sardinas at 2 kilong bigas, magbabalik sa kanilang paniniwala. Kapatid, ang sardinas at ang bigas ay mauubos. Ang sardinas at sakang bigas, pwede mong hanapin. Subalit ang iman, hindi yan binigay ng kahit kanino. Binigyan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala ng iman. Subalit, hindi mo binigyan ng halaga. Hindi mo binigyan ng halaga. Hindi mo ba inisip ang daming tao dito sa mundo? Ikaw ang pinili niya. Binigyan ka na ng iman. Hindi kayang bilihin. Hindi kayang bilihin ng ilang milyon sapagkat ang iman kusang binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala kung sino ang minahal niya. Nang sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam, yung aya sa Suratul Hujurat, ayat 14, verse 14. Nang ito'y dumating ang aya na to, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu imanu fi qulubikum wa ati'u Allah wa rasula la yalitku a'malakum syai'a. Ito ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Qalatil a'rabu amanna. Yung mga Arab, yung mga naninirahan sa mga disyerto. Yung mga taong naninirahan sa mga disyerto. Nang ito'y dumating, naninirahan sa mga disyerto, mga Arab, ito'y mayroon sa mga asbabun nuzul, ibig sabihin dahilan ng pagkababa ng aya. Ang dahilan pagkababa ng aya, mayroong isang 3 pamilya o 3 grupo. Mayroong silang apelyido. Una, apelyido Muzaina. Isa sa mga Arabo rin. Pangalawa, Khuzaima. Arabo rin. Pangatlo, Juhayna. So ang 3 pamilya na to, iba-ibang apelyido nila, Muzaina, Khuzaima, Juhayna. Ito'y 3 pamilya na to, sila'y nakatira sa disyerto. Nakatira sila sa nanirahan sila mga disyerto. Sila'y pag may pumupunta sa lugar nilang mga sahabat, yung mga tauhan ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ay pinapatay nila. Sinasaktan nila. Ginugulo nila. At sila rin ang nanggugulo sa loob ng Madina o nagpapatas ng mga presyo ng mga ari-arian. So isang araw, dumating ang tinatawag na gutom. Ibig sabihin ng gutom, dumating ng isang araw na wala silang makain. Nagutom yung mga tao, wala silang makain. At yung mga ito, yung mga kanilang pananim ay hindi namatay. Wala nang tumubo sa kanilang pananim. Nang wala ng kanilang pananim, may isang apelidong Khuzaima. Asad ibn Khuzaima. Si Asad ibn Khuzaima ay lumapit sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Lumapit siya. Kaya sabi ko sa inyo kapatid, mayroon sa mga tao, malakas lang ang paniniwala pag nakasiyahan.
Pero pagdating sa kahirapan, ang kanilang iman ay nasisira. Pumunta ng isang lalaki. Mayroon din sa atin, kunwari nagbabalik Islam, nagsasyahada sa harapan ng maraming tao. Pero pagdating ng dinatingan siya ng karanasan, dumating sa kanyang pagsubok, nakaranas ng kahirapan, umaalis. Hindi nyo ba napansin karamihan sa mga karamihan lang hindi naman lahat sa mga Saudi Arabia. Yung amo nila nakikita kasi pag nagbalik Islam ka, lahat sa iyo nabibigay. Binibigay ng mga rabo, yung pera mo, yung hajj mo, yung umrah mo, kinakailangan. Tapos meron pang isa sa atin, pag Muslim ka na, para makapag-asawa ka ng 4, makapag-asawa ka ng 3, magkagusto sa iyo. Subhanallah. Ganun May isang kisa, ito hindi galing sa mga sahabat, hindi galing sa sahaba, hindi galing sa mga tabiin, galing sa mga katulad natin sa taong mga 90s. May isang lalaki. Iwan muna natin yung kisa na yun, para matingnan natin ano talagang purpose na nagbalik Islam. May isang lalaki. Gusto na mag-asawa ng Muslima. Gusto na mag-asawa. Nang gusto na mag-asawa ng Muslima, ano ba naman gagawin ko para magustuhan ako ng mga Muslima? Sabi ng kaibigan niya, mag-Muslim ka. Paano ba lang mag-Muslim? Magsyahada ka. O sige. So, dinala siya doon sa isang mutawa. Yung mutawa, yung mga masyaik, yung mga doon sa mga sa Saudi Arabia, parang pulis dito sa atin. Dinala siya doon. So, pag dala doon sa mutawa, sinabihan siya ng mutawa, anong lang sir? Sheikh, gusto na daw mag-Muslim. Okay, sabi na, gusto ko mag-Muslim. Okay. Pero lang gusto ko mag-Muslim na dapat mayroong tayong kasunduan. Anong kasunduan na yan? Sabi niya, magmumuslim ako, subalit hindi ako magsasala. Sabi niya, magmumuslim ako, ayaw ko nang mag-pray ng 5 times a day. At ayaw ko rin mag-fasting, basta mag-Muslim lang ako. Anong sabi ng mutawa? Sige, walang problema. O nagsyahada. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Nagsyahada siya. So nagsyahada na siya, nangligaw na. Naghahanap na ng mga Muslima. Siyempre, Muslim na Nang dumating ng oras ng pagsasala, kasi sa Saudi, pag dumating ang oras ng pagsasala, lahat ng tindahan close. Sarado. Nang dumating ng pagsasala, nakita sa nang mutawa. Sabi niya, brother, mag-pray tayo. Magsala tayo ng sabi niya, di ba mayroon tayong pinag-usapan? Magmo-Muslim lang ako kasi may gusto akong asawahin. Magmo-Muslim lang ako, hindi ako mag-pray, hindi ako magsasala. Sabi ng ng mutawa, are you Muslim? Sabi niya, yes, of course. Muslim ka? Ang Muslim ay dapat nagpipray ng 5 times. Sabi na walang kasunduan ng ganyan. May pinag-usapan tayo. Sabi ng mutawa, pag hindi ka magpipray, hindi ka mag 5 times, sabi ng lalaki nun, ay hindi na ako mag-pray. Magbalik na lang ako sa aking paniniwala. Ang sabi ng mutawa, kung magbabalik ka sa iyong mutawa, ang tawag sa iyong murtad, ay pwede kang pugutan ng ulo. So natakot yung lalaki. So natakot siya, wala siyang nagawa, kundi nag-pray, at hanggang ngayon, Masya Allah, ay naging daiya pa siya. Kaya sabi ko sa inyo kapatid, kung mayroon man magbabalik Islam, huwag tayong mag-judge. Hindi natin pwede i-judge ang kanang paniniwala. Tinan mo, tulad ng sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagsabi ng propeta, mayroon bang isa sa inyo na nakapugot ng ulo, kaya ng espada, nakagalaw sa kanya, at siya nagsyahada, ay sumaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin ng Allah at ang propeta ang huling sugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng isang sahabat, ana ya Rasulullah. Sabi niya ako, bakit mo pinalo din ng itak mo? Bakit mo pinalo ng iyong espada? Sabi na, natakot siya sa aking espada lang, ya Rasulullah. Anong sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Bakit? Alam mo ba ang kanyang kalooban?
alam mo ba ang kanyang puso? So ganun din. Kaya yung mga nagbabalik Islam, wag natin masyadong babain ang pagtingin nila. Kung mayroon mang nagbalik Islam, ay bumalik sila sa kanilang dating paniniwala, walang ibang sinira nilang buhay, walang ibang niloko nila, kundi ang kanyang sarili. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, kahit anong gawin mo, hindi siya mababago. Kahit anong gawin mo, hindi siya mag-iiba. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat dinartikan ka lang ng pagsubok, bigla ka lang nagbago. Tulad ng ito, marami sa atin, ha? Pag nakakita ng nakakita ng mga mayayaman, lumalapit, tapos humihingi, nabigyan, o magbabalik loob. Uy, kunwari, Muslim talaga, ha? Kunwari, lakas ng iman. Minsan, nagsasalo-salo kayo kumakain. Minsan, kasamo pa o nagdadasal. Pero yun pala, pag nakatalikod ka na, pag isang araw, makikita mo na, nandun na si brother ay umahawak ng red horse. Ibig sabihin ng kanyang iman, naniniwala lang siya ang Allah, subalit ang kanyang iman ay sira. Hindi tama. Tulad ng ito, ay dumating ng isang lalaki, Asad ibn Khuzaimah, lumapit sa propeta sallallahu alaihi wasallam, balik tayo sa kista. Lumapit sa propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Rasulullah, ang dalawang apelyido na yun, dalawang pamilya, ang Muzayna at Juhayna, ay sila ang pumapatay sa inyong mga sahaba. Hoy, nagpapag-good record yung Khuzaimah, nagpapag-good record siya. Yung mga dalawang yun ang pumapatay sa iyong mga tauhan. Pero kami, ya Rasulullah, o propeta, o sugo ng Allah, ay lumapit kami dito. Andyan ang mga bata, andyan ang mga matanda, andyan ang mga kamag-anak namin, wala kaming dinadalang armas, kundi kami ay aman na. Kami po ay maniniwala na sa inyong kautusan, kami maniniwala na nag-iisang ang Diyos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Anong sabi ng propeta? Nang sila lumapit, kami naniniwala na, ya Rasulullah, lahat ng pinabatid mo, lahat ng pinagbadya sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng pinagutos mo, lahat ng pinagutos ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi na namin suwayin. May iman na kami, mayroon na kaming pananampalataya. Hindi sumagot ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Anong sabi ng Allah, ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, yung aya, dinugtungan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kul lam tu'minu. Sabi na, Muhammad, ipagbadya mo sa kanila, kul lam tu'minu, na sila'y wala pang paniniwala at sila'y wala pang iman. Allahu Akbar. Alam mo kung bakit? Walang mayadkhulu imanu fi qulubikum. Subalit, datapwat ang kanilang paniniwala ay hindi pa pumasok sa kanilang kalooban, sa kanilang puso, sapagkat ang pagpunta nila dyan may dahilan. Sabi ni Ibn Kathir, rahimahullah ta'ala, at Ibn Qayyim, sabi nila, yung taong, yung Asad ibn Khuzaimah, kaya siya pumunta dun sa propeta sallallahu alaihi wasallam, ay mayroon siyang purpose. Merong isang dahilan. Ano bang dahilan? Para mabigyan sila ng pagkain ng mga sahabat. Kasi sina Abdurrahman ibn Auf, isang mayayaman sahaba. Sina Abu Bakar, sina Umar, maraming pera. Na gano'n, na sila'y humihingi. May dahilan. Kaya sabi ni Ibn Kathir, ang dumating doon sa panahon ng propeta na sinabi ng Allah, kul lam tu'minu, ang mga tao na yon, isa sa mga munafik. Sabi ni Imam Qurtubi, yung mga tao na yon, munafik. Pero ang sabi ng mga ulama, yung dumating doon sa propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi munafik, sila'y Muslim, sapagkat ang kanilang paniniwala ay hindi pa totoo. Anong sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Kulu aslam na. Dapat ang sabihin nyo, kami pumasok na sa Islam, subalit hindi pa kami mu'min. Hindi pa tunay ang paniniwalaan. Kaya minsan meron sa atin, nagbabalik Islam, huwag mong sabihin agad, brother, isa ka ng mananampalataya, isa ka ng mu'min. Hindi pa. Sapagkat wala pang, di pa pumasok sa kanyang puso kung tunay talaga ang kanyang paniniwala. Subhanallah.
Falamma yadkhulu imanu fi qulubikum, sapagkat hindi pa pumasok sa kanilang puso ang tunay paniniwala. Paano mo malalaman na tunay ang paniniwala mo kung wala ka ng ibang pakinggan, kung wala ka ng ibang hangad, kung wala ka ng ibang pakikirinigan, kundi ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang salita ng kanyang sugo na ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Tinanin mo kapatid, doon mo malalaman ng tunay may iman. Ano bang ibig sabihin ng talaga ng iman na yan? Kung mayroon sa mga imam natin, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Hanbali, sila ay mayroon sa mga sa kanila, sabi nila ang iman, una-una, tasdiqul qalb. Tasdiqul bil jinan, iqrarul bil lisan, wa iqrarul bil tasdiqul bil jinan, iqrarul bil lisan, wa amalun bil arkan. Ano mang sabi ng iman? Ang iman, tasdiqul bil jinan. Ibig sabihin ay maniniwala ka galing sa iyong puso. Ang iman, walang ibang nakakaalam kung malakas ang iman mo, kung di ikaw, ang sarili mo at ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi marami sa atin, nagpapakita lamang, kunwari, ang lakas ng iman. Pero pag nakatalikod si brother, pag nakatalikod si sister, iba nang ginagawa. Di ba? Kunwari, yun. Wa ikraru bil lisan, at sabihin mo sa inyong dila, sabi mo, may iman ako. Kaya meron sa mga philosopher, sabi niya, mayroong pinagkaiba ng iman at saka tasdik. Iman at saka tasdik. Sabi nila, ang iman, lahat ng hindi mo nakita ang tawag iman. Tulad ng sinabi na kanina, yung binanggit natin, lahat ng hindi mo nakita ang tawag iman. Pero yung tasdik, lahat ng yung nakita. Tulad ng ano? Sabi ng brother, ar-ra'aita ash-shams? Nakita mo ba yung araw? Hindi ka pwede magsabi, aman to, maniniwala ko. Hindi, sabi mo, oo, nakita ko. Di ba? So, yun ang pinagkaibahan. Yun ang pinagkaibahan ng iman at saka tasdik. Pero, ang katotohanan, tasdik ko original, ibig sabihin, paniniwala ng yung sa kalooban ng puso talaga. Na walang ibang paniniwala mo, kundi yung iman mo, siya ang magdadala sa iyo sa paraiso, o magdadala sa iyo sa daan na matuwid. Yun. At saka, iklaro bilisan at sinabi ng Indila, amalun bil arkan, at ito'y gagawin mo sa mga kung anong pinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. May isang kisa sa panahon ng isang imam, Abu Hanifa. Uling kisa, sa panahon ng Imam Abu Hanifa. Isang Abu Hanifa, rahimahullah ta'ala, sapagkat tayo, apat ang imam natin, Malik, Shafi'i, Hanbali, Abu Hanifa. Si Abu Hanifa, mayroong isang lalaki na hindi siya naniniwala na ang mundo ay mayroong nagko-control. Mayroon nagpapagalaw sa mundo na ito. May isang professor na India, sobrang galing. Sa tindi ng kanyang galing, sa tindi ng kanyang talino, pati ang mundo, hindi siya naniniwala ng mayroon nagko-control o kaya mayroon nagko-control o kaya nagpapagalaw sa mundo. Ayaw na, hindi siya maniwala. Kaya yung mga kapatid, yung mga sa India, dyan ang mga karamihan lumabas ng mga shirk, lumabas ng magtatambal. Kasi sa India, mayroon kang makikita sa India, sinasamba nila ang palaka. Mayroon kang makikita sa India, sinasamba nila ang baka. Meron sa India, sinasamba nila ang mga daga. Alam mo kung bakit sinasamba nila ang mga daga? Kasi daw ang daga, kahit dumadaanan sa kuryente, hindi nakukuryente. Alam mo ba yung kung gaano, almost 100,000 ang sinasamba nilang baka sa India. Kaya tayo kapatid, subhanallah, magpasalamat tayo. Tayo ay
binigyan tayo ng hidayah, binigyan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng iman, na tunay na iman o tunay na paniniwala, sapagkat tinanong mga India. Baka, alam mo yung baka, kung gaano kahalaga sa kanilang paniniwala sa baka, ang baka pag dumaan sa mga mall o sa kalsada, lahat ng sasakyan ay ihinto. Ihinto lahat ng sasakyan. Sapagkat ang sabi nila, ang Panginoon natin ay namasyal. Subhanallah. Ang Panginoon natin ay namasyal. Tapos, pag ang baka ay pumunta sa mall, tapos ay nagtai doon ang baka, ay ang may-ari ng mall, ibabato na yung mga pera na. At ang sabi niya, binigyan tayo ng biyaya ng Panginoon natin. Subhanallah, tai na yun, biyaya pa sa kanila. Yan, pasalamat ka. Pinili ka ng Allah subhanahu wa ta'ala naging Muslim. Pinili ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, binigyan ka ng iman. Masya Allah. Tingnan mo. Ha? Tingnan mo sa pag dumada yung mga bak. Mayroon din isang professor na India. Tapos yung isang lalaki nun, taga-Egypt siya, may isang taga-Egypt siya, nag-aaral sa India, sa London, nag-aaral sa London. May professor siyang India. Maraming mga gago sa India lumabas eh. Nag-aaral siya doon. Tapos ang ginawa niya, inimbita niya ang kanyang professor sa bahay. Nagluluto siya may niluluto siya. Tapos tinanina ng kanyang professor, sabi na, anong niluto mo? Sabi niya, baka. Nang sinabi na baka ang niluto niya, tumulo ang luha ng kanyang professor. Sabi na, parang na-touch siya. Sabi niya, uy, isang professor ay iiyakan ako. Diba? Tumulo ang kanyang luha. Anong sinabi niya? Tapos nandun na sila nang kumain na sila, hindi kakain ng professor. Iyak lang iyak. Tapos nanong nilo nga, sir, bakit ayaw nung kumain? Ba't kayo iyak niya? Sabi niya, kapatid, alam mo ba, kanina pa ito tiniis ko lang ang sakit ng aking nararamdaman. Tiniis ko lang nang makita ko ang iyong ginagawa hanggat tumulo ang aking luha. Mga bakit, sir? Alam nyo ba kung anong niluto mo? Ayan ang Panginoon namin. Subhanallah. Subhanallah. Saya, jackpot talaga yung mga taong nagbabalik Islam. Jackpot talaga yung mga taong binigyan ng iman. Kaya wag mong ipagpalit kahit kanong ari-arian. Sa dami ng tao dito sa mundo, isa kang pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala na may iman. Tinamo ng isang professor na yun. Hindi siya maniniwala na may nagkokontrol dito sa mundo. Walang gustong makipagdebate sa kanya. Wala. Lahat, nilibot na walang makipagdebate sa kanya. Nang pumunta siya sa Kufa, nabangga na si Abu Hanifa. Tinanong niya, Imam, sabi niya, ikaw ang imam dito ha? Ikaw ang magaling dito? Sabi niya, hindi ako naniniwala na ang mundo ay may naggawa sa kanya, ang mundo ay may nagkukontrol sa kanya, o kaya ang mundo ay mayroong nagpapagalaw sa kanya. Hindi ako naniniwala sapagkat ang mundo ay nagawa sa negative at positive. Ikaw lang yung imam. Maniwala ka ba? Sabi ni Abu Hanifa, rahimahullah ta'ala anhu, hindi kita masasagot ngayon. Pero, after 3 days, pagkatapos ng 3 araw, balik ka sa akin. So, nang tapos ng 3 araw, tapos ng 3 days after, nang natapos ng 3 araw, pumunta na yung isang professor na India. Nagmamagaling eh. Marami kasi minsan, kung naging professional ka, tapos nagiging kung sarili mo magaling ka talaga, nakalimutan mo kung sino nagbigay ng galing, kung sino nagbigay ng talento, kung sino nagbigay ng galingan, kung di ang Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan, tumataas tayo eh. Mataas ang tingin natin sa sarili natin pag gumagaling na tayo minsan. Anong ginagawa niya? Pagkatapos ng 3 araw, bumalik siya. Lang imam! Nasa lang imam no? Naganap na siya. Sabi na nandun ang imam namin sa pantalan. Sa tabi ng dagat. O tanggitan na lang, imam, ano na? Kanina ka pa dyan tingin ng tingin sa dagat ha? Ano bang tinitingnan mo?
Sabi ni Imam Abu Hanifa, mayroon akong tinitingnan. Mayroong isang balko na dumating dito, maraming dala. Maraming mga ari-arian sa loob, mayroong mga bagahe na marami. Nang dumating na dito, tinanggal na lahat ang mga bagahe, tinanggal mo ito. Tapos wala nang tao, pero ba't hindi pa aalis? Hindi pa maglalalga. Tumawa yung propesyon ng India. Anong sabi niya? Sira ulo ka pala, Imam. Tingnan bakit? Paano tatakbo ang isang barko o isang bangka kung walang kapitan, walang sa kanya, walang magdadrive sa kanya, kung baka sasakyan, paano makakaalis? Sira ulo ka talaga. Ang sabi ni Abu Hanifa, kung sa tingin mo sira ulo ako, siguro mas sira ang ulo mo eh. Kung sa tingin mo sira ulo ako, gago ka. Gago ka. Tama bakit? Kung isang barko, hindi ka maniniwala na hindi tatakbo kung walang magkukontrol o walang magdadrive sa kanya, na hindi ka maniniwala, paano kaya ang mundo na magkakaroon ba ang mundo kung walang naggawa o naglika sa kanya? Subhanallah. O magkakaroon ba, gagalaw ba ang mundo kung walang nagkukontrol? Kung walang nagpapagalaw? Sino bang nagpapahangin? Sino bang nagpapaulan? Sino bang nagpapalakas ng alon? Sino bang nagbibigay ng musiba? Lahat ng biyay, sino ba? Hindi nakasagot ang propesyon ng India at kinati niyang kanyang ulo. Subhanallah. Ibig sabihin, mayroon palang mga tao na ganito pag lumalakas ang kanilang talino, lumalakas ang kanilang mga galing, minsan nakakalimutan nila eh. Kaya kapatid, ang hukom, ang batas ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tapos ng ginawa. Huwag na tayong gagawa ng batas natin. Pagdating sa Islam, mayroon ng batas ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano bang paniniwala natin? Ang batas ng Allah. Ang batas ng Allah subhanahu wa ta'ala hindi nababago. Hindi nagagalaw kahit sino man. Pero ang batas ng tao ay nababago. Batas ng tao, nababago, naiiba. Iba-ibang pinuno, iba-iba rin ang kanilang batas. Pero ang Allah subhanahu wa ta'ala, iisa kanilang batas. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa uling aya ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَمُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ خِيَارَهُم مِنْ أَمْرِهِمْ. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَمُؤْمِنَةٍ. Walang yung mga tinatawag na mu'min, yung mga bariman, na babae man o lalaki, na malakas ang paniniwala, na meron silang paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, idha kadallahu wa rasuluhu, kung ito'y binigay o nalagay ng Allah subhanahu wa ta'ala o inobligasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala na ganito ang rules o batas, amran, ang lahat ng gawain, ganito ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay yakuna khiyaraw min amrihim, ito'y ikakabuti lahat sa kanila. Ikakabuti. Sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa may ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Kung sino man ang nagbigay ng kasuklam-suklam o nagbigay ng hindi sila naniwala o gumawa sila ng masama, hindi sila naniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa Prophet sallallahu alaihi wasallam, faqad dhalla dhalan mubina, ay sila'y maliligaw ng ligaw na landas. Subhanallah. Kaya mga kapatid, alhamdulillah, pasalamat tayo. Kahit mahirap tayo, kahit ganito ang buhay natin, minsan yung gusto nating makamit, hindi natin nakukuha, gusto natin bumili, hindi natin nagagawa sapagkat mahirap ang buhay natin. Pero wag mong kalimutan, mayroon binigay sa iyo ng Allah, mas mahalaga o mas mainam, mas pinakamahalaga na binigay sa iyo ng Allah ay yung iman mo.
Kaya dapat ang iman ay alagaan mo. Huwag mong pabayaan. Paano ba mag-alaga ng iman? Wala ka ng ibang paniniwalaan, kundi ang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam at ang banal na Quran, ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marwan, maraming salamat sa inyong mga kapatid sa pakikinig ngayong gabi. Masya Allah.